Guys, subong join me as we discover another place here in Murcia that basically proves that Murcia is indeed a gateway to bikers adventure. Layo pa din Buro Buro. Sa eskwelahan na yun? Maliko? Sige, thank you, kid. So guys, ang landmark na subong is amo na diyo, may manukan, and then diri may tiyangge. Tapos diri kong intudlo sang duwa to ka bata gina nga ga sakay sa karabaw. But there's also another way para sa mga salakyan. Kung gusto niyo magsalakyan or kung salakyan ka mo, dito nyo to, pakadto sa eskwelahan tapos liko. But my destination is here since ka-bike ng Manta. So let's go. Yung aga nang muna diyan sa Buro Buro. Lapit na lang na de. Thank you. Thank you. So guys, hindi kita mahuya nga mamangkot. It's better nga mamangkot or patsyon huya mo kaysa matalang kata. Ari na ta finally. Yung aga may solo. Nang may ka mo dito, may barigya mo din mapagkaon or or galuto ka mo de? Oo, kung may mapaluto. Ang kung gusto mo magpaluto, bugas. Or baboy, may arap na. Ate, sige. Isama lang ko galing. So guys, ako lang di siya. So natural spring siya. Mano pa tadibi. Ligo tayo, no? Hindi na ako kaulat. Woo! Woo! So look at how clear this is. Oh my golly. Medyo tugnaw sa. Sorry guys I think one of the disadvantage kung ga solo lang kamo is that wala ka mo upod. Of course solo gani bao. Wala ka mo upod mag-picture sa inyo, wala ka mo upod mag-video sa inyo. So subong sariling sikap ko subong. Mulang gid na. So perhaps next time or definitely next time, I mean dalon ko din mga barkada ko. So guys, so makita nyo sa likod ko, amo lang gid ni siya ang supply sa duwa ka pool. Sa diri nga pool. So diri siya gakuha sang tubig. So definitely super fresh sang tubig. Wala chlorine, walang harong chemical, walang halong chemical. Fresh from the farm siya guys. If ever mag-decide ka mo by group, mas better nakapasto kagina sang ginhambal ni Manang na mas okay kung madala na lang kamo sa inyong mga sulugbahon, mga lulutuon kay sila na lang maluto. So guys, kagina ang ginagyan ko is actually for the bikers only. Hindi siya intended for those na may salakyan. Kung may salakyan ka mo, you have to go tigto mismo sa Santa Cruz Elementary School. Tapos may ato na to alagyan, napakadto man de. But kung ga-bike man lang kamo, dira na lang kamo sa may sa ginagyan ko gina sa may tiyangge. Kay super lapit lang man gali abi ko, it would take me about 5 to 10 minutes pero mga 3 minutes pa lang ari na ko de. You really have to ask sa mga tao nga masugatan nyo kung diin ni siya ang Buro Buro. Buro Buro ni ang tawag nila. So actually wala gid siya sang name but it is known by the locals nga Buro Buro siya. And then may mga available man siya nga mga cottages if ever may mga functions ka mo or ever damo ka mo. So I think this one yung mga 300 peso ang per cottage. Pero guys, imagine na lang ako lang di sa subong. Solo ko ang place.
Okay lang de? Oo. Nice. So guys, tapos na ako kaon. Super busog. So, ligo naman na sa river. Hindi na sa pool. Woo! Ah. So guys, that's all for today. Hope to see you again sa other bucket list adventure natin. Always take care and enjoy the ride. Bye-bye.